Hi, can I put this here? Ako sa'yo mo, ano po dun? Ha? Ako sa'yo mo. Ako kan sa'yo mo. Ano, ano? We're here. Ito yung kwan niya. Palabot. Ha? Kasi wala mo ka. Ano ba? Balok fiesta? Palabot. Kung pabusog na yun, bigla-kalako ba yan ah? Spicy Pili- minsan. pili- kwan- kwan yun. Spicy. Chicken di ba? Oh. Saan na chicken yung gana? Pag-try nito ako itong liver pero like 2 pieces lang yung spicy. 2 pieces. Oh yeah, yeah, right. That's a good. 2 pieces lang? That's a lot of it. Yeah, wala. Dahil ito na yung show na yun. Wala. Decided lang talaga. Hindi, gusto ko chicken. Pero, nagkaan ko, kay... Tao, kita kayo. Nakalakto ako na. Sigaw niya, Gut mo nga. Wala ba dito yung ganun-ganyan sa gilid? I guess it's cheaper maka-save ka kung palit ang tag-bucket. Cancel mo. Ato na lang hindi ko ang bucket. Di ba? Yung pa tag-rice? No, that's alright. Teka, long job ako sa'yo. Di, ang bucket kay ko na. Unom ka mo. Hindi tagado ko. Mira ka lang. 13:38. Thanks. Spicy na. Lamig na yung spicy. Ang ba't? Oh, na. Ba't ako sa spicy? Spicy. Can I have the to enjoy C1? Yeah, we know. And for your drink, pineapple. The pineapple. Just light ice. Yeah, spicy. Can you add the one rice to that? One extra. Yeah. You can have the C2. C2? Okay. Oh yeah. Okay. Thank you. Anything else? That's it. We're here. For you? 778. Slide it? Or... Next na oras kayo naglaro ka. Na oras kayo naglaro. Basket kayo, di ba? Basket! Thank you. Relax. Ha? Na oras? Saan kayo naglaro? Lalaro ka rin ng basketball?